Samantala, Idol, mariing tinututukan po ngayon ng Local School Board or LSB at mga lokal na pamahalaan po ng Bayambang, Pangasinan na ang kapakanan ng mga mag-aaral at guro at buong sektor po ng edukasyon sa bayan. Sa isinagawang pagpupulong po ng LSB, tinalakay po ang ilang mahalagang issue tulad ng pagpapalit ng Federated SK President, kalagayan po ng pagbubukas ng klase ng mga paaralan at ang paglalaan ng supplemental budget para sa Don Teofilo Mataban Memorial Elementary School. Isa rin sa mga binigyang pansin ang kondisyon ng mga palikuran para sa mga batang kabilang sa special education o yung SPED upang matiyak ang ligtas at angkop na pasilidad para sa kanila. Samantala, patuloy na nagsasagawa ng mga programang lokal na pamahalaan at mga kaukulang ahensya upang mapabuti ang kalidad ng edukasyon at masigurong sapat na suporta para sa mga paaralan sa bayan ng Bayambang. IFM News. IFM News. IFM News.